tayo ng Milo ice cream. Milo ice cream. Saktong-sakto ngayong summer. Yung mga ingredient, pinakita ko na kanina. Yung process na lang ang ating gagawin. So, start na tayo. First, ang gagawin natin is, imimix natin tong Milo at saka yung kondensada. Tabi muna natin yung iba. Kuha tayo na. Wait lang. Unahin natin yung sa kondensada. Mami, may tinik. Depende sa inyo kung gaano karami yung ilalagay nyo. Pero dahil ko konti lang naman itong gagawin namin, konti lang din. Unahin natin yung condense. Oops. Yan. Huwag muna natin masyadong anuhan. Dagdagan na lang natin pag kailangan. Tabi natin. Tapos, sachet ng Milo. First sachet muna. Isang sachet muna tapos i-mix natin. Milo. I love Milo. Konti-konti muna. Tapos mix. Siguro 2 sachet lang ng Milo ang kailangan natin na ilagay. Wala nga pala kaming hand mixer or electric mixer, kaya ang gagawin na lang natin is i-blend natin yung all-purpose cream at saka itong mixture ng Milo and condensed milk. Tapos, another sachet. Another one, guys. Can I pour it? Okay. Careful. Dagdagan natin siya ng condensed milk. Wait, excuse me. Oops. Yun. Ganito yung itsura niya, guys. Like Mix pa natin. Then, after natin itong i-mix, isa-set aside muna natin. Tapos, ang susunod natin gagawin is i-blender natin tong all-purpose cream. So, okay na yan. Set aside muna natin to. Dito naman tayo sa all-purpose cream. Mas maganda pala, guys, na kung gagawa kayo nito, i-rep nyo muna. Huwag nyo ilalagay sa freezer, sa pinaka-chill lang. Kasi mahirap, mas tatagal nyong i-blend kapag galing sa freezer. Yes. Yung iba palang napanood ko na ganito, 2 all-purpose cream ang ginagamit nila. Kaso, ngayon, isa lang ang gagamitin natin kasi konti lang naman ang gagawin natin. Bali ito, i-blend nyo lang siya for 5 minutes. Ngayon, i-mix naman natin yung mixture ng condensed milk at saka Milo dito sa all-purpose cream. Tapos, i-blend uli natin para mas na-mix siya. Yun. Okay, Mommy, I'm going to do it.
Tapos, i-mix lang uli natin siya. I-blend lang uli natin. Ito na guys, tapos na natin i-mix yung Milo with condensed milk at saka yung all-purpose cream. Ngayon, ilalagay naman natin sa lalagyanan. Tapos, pwede pala na before nyo siya ilagay sa freezer, lagyan nyo na muna ng mga toppings or kung ano yung gusto nyo. Kami, ang ilalagay namin is itong cereal rice. Chocolate cereal rice. Bali, natira na lang to. Eh, kaysa masayang, ilalagay na lang natin dito sa ating Milo ice cream. Lalagay natin dito sa dito. Oh my God. Wait lang natin. Wait. We don't have to look at you. Ikaw magsalin. Careful. Okay. There you are. This is slow. Tapos, lalagyan na natin ng cereal rice. Pwede nyo siyang ilagay lang sa top o kaya sa ihalo nyo siya. So, ito na guys, ang ating Milo chocolate ice cream. Ilalagay natin siya sa freezer ng overnight, tapos taste natin siya bukas. Hi! Bali, taste na natin yung Milo ice cream. Milo ice cream. Kunin natin. Ito na siya! Milo ice cream. Wow! Wow! Nandito ngayon si Ilan! Hi ka muna! Hi! Hi! Wait. Ako na mag-open. Wait lang! Papakita muna natin. Ayan na siya. Matigas. Go! Ito-test taste. Ah, dito ka na. Mama! Tingnan. Wait lang, Ilan. Wait. Ayan. Lasang ice cream talaga. Ano? Wow! Pakita ka dun. Sige mo. Masarap na guys at saktong-sakto ngayon na mainit. Kaya, itry nyo na. Itry nyo na tapos comment nyo kung nasarapan din kayo. Mama! That's it guys. Kung may mga gusto pa kayong gawin namin, mag-comment lang kayo sa baba. See you next time. Bye! Bye! Pakita ka. Bye!